Okay guys, for today's video is lilinisan ko na nga po pala itong nakuha naming tabagwang o kung tawagin is suso. Ito, lilinisan ko na ngayon kasi lulutuin natin yan ng ginataan. Ginataan po yung luto natin yan dito. At lilinisan ko na po. Ayan. Alisan po natin na itong dulo niya para pag sipsip natin is matanggal kaagad yung loob, yung laman. Pasobra. Pwede na yan. Tanggalin lang natin yung puwitan. Ayan po, dapat ganito siya. Patanggal dapat yung hulihan, yung puwitan. Sa may matulis. Saka meron nga po palang nag-iisang limango. Sasama ko na lang din to kasi sayang din kaya sa pagkakawalan ko pa. Sarap din kasi ito At ito na nga po pala, medyo kakaunti na lang to kasi hati-hati na namin to Naka-4 na hati kami dito guys. Ito, lilinisan ko na yan. Bagwangan. Iyo. Dinigan ko na. Lalagay natin dito sa kaldero guys. Lagyan ko pa ito. Ayan, nalagay ko na po dito. Tapos alogin ko to para malinis masyado yung loob niya, yung mga putik-putik dito, tapos yung medyo buhangin nandito kasi yan sa may hulihan yung mga kinain nila yan. Ayan po, malinaw na siya. Malinaw yung tubig niya. Ibig sabihin po niyan is malinis na siya, okay na siya. Wala na mga buhangin, wala na yung mga putik-putik dun sa may pupitan nila. Napakalinis na po na ito. Pwede na natin lutuin. At ang ihahalo ko pala ditong gulay is malunggay. Tapos gagataan na po natin siya. Ito na nga po pala guys, isinampa ko na yung kawali. Meron ng gata. Tsaka meron na rin nga pala yung regado guys. Meron siyang luya, bawang sibuyas, tsaka paminta. Tapos halo-haloin lang natin para hindi lumabnaw yung gata. Maya-maya pagkaluto na yung gata, ilalagay ko na rin nga pala yung suso guys. Ito nga pala guys, lalagay na natin yung suso. Kasi luto na yung gata. Ayun nga pala guys, maya maya lalagay ko na rin dyan yung malunggay pagka luto na yung suso.
exotic food made from Bicol. Ayan. Napakasarap nito. Ilalagay ko na nga po pala dyan yung malunggay. Ayan, malunggay. Ayan, at meron nga po pala tayong hinalo dyan guys, kamyas. Ayan o. Medyo pampa-asim ng konti. Ayan o. Ayan, finished product na nga po pala to guys. At kung nagustuhan nyo naman po yung luto ko, paki-heart and follow na lang po. Maraming salamat.